guys! What's up you there? Welcome back again to my channel. For today's video is magme-makeup po tayo. So, ang makeup tutorial na ito ay ang summer makeup look or what do you call this? Summer makeup tutorial. Dahil Dahil malapit na nga po mag-summer or summer na ngayon kasi sobrang init na girl, as in super init. Yes, in talaga namang bonggang-bong yung init, as in yung electric pan nyo nagliliyab na. Yung mga meme dyan, yung electric pan nila nagliliyab na. So guys, pagpasensyahan nyo na po ako kung yes, hindi po talaga ako nakakapag-upload kasi wala talaga akong maisip na content and wala ako masyadong time. Yeah, kasi tapos naman baka mag-edit. So guys, before anything before natin simulan itong video na ito, please follow me on my social media accounts, TikTok, Facebook, Twitter, Instagram. Ilalagay ko sila dyan. I-follow nyo ako dyan and sa ML kung gusto nyo tayo maglaro-laro dyan. Maglaro po tayo kasi ayun lang po yung part-time natin minsan pag wala tayong ginagawa. Ano yun? So, without further ado, let's get started. So, ang una natin gagawin is magpa-primer. So, nakapag-moisturizer na ako at nakapag-hilamos or what. Maglalagay tayo nito Elegor Pro Prep. Yan. So, ilalagay lang natin sa yung gusto nating i-define sa face natin or gusto nating ma-maximize or gusto nating mapaganda or what. Mahal na ko yun lang sinabi. Diyos ko pa! So, kung may marinig kayong ugong, electric fan po yun, no? Tapos guys, ang hirap mag-ayos ng filming camera road, ang hirap mag-ayos ng lighting, camera backdrop, and whatsoever. Yes, sobrang hirap. Wait lang. Meron tayong reflector dito. Ayan. Ayan. So, siguro di ko na ito lalagay or what. Kasi okay na naman siya. Yes, but ganun. Oh, parang ang ano haladay. Oh my God. So, ngayon, hindi na tayo mag-foundation or what. Kasi, you know nga, summer nga, mainit. Kung mag-foundation ka is malulusaw. Pero kung nasa na naman yan, kung gusto mo mag-foundation or sanay ka na mag-foundation, yes, is mag-foundation ka, bahala sa buhay mo. So, ngayon, diretso kilay na tayo, no? So, I'm gonna use for my kilay is itong XXL Keme. Yan. So, brown yung gagamitin ko kasi, you know, kasi pangit yung mamay orange yung Keme natin dyan. Pangit naman pag black, medyo ano siya, medyo tawag doon, ang beard. Yes. So, magkikilay lang ako and I will be right back, girl. So, ayan guys, tapos na yung ating kilay. Pagpasensya nyo na po kung masyado siyang makapal. Ganyan lang po talaga. So, magpa-pair na po tayo ng ating lids. At ang gagamitin ko po is itong parang concealer na here, just like that. Ilalagay natin sa ating mata. Onti lang kasi para kumapit lang naman yung gagamitin natin eyeshadow for today. I think she is okay now. Okay na yan. And then, kuha tayo ng brush. Oh my God, where is my brush? So, ito, kuha ako na itong orange na shade. Itong eyeshadow orange na shade. Just like here. And ilalagay ko lang siya sa aking outer corner. Uy, oh my God. Ay, all over the lid na pala. Tapos, mamaya, wait lang, i-blend pa tayo dyan. Ayan. So, ang susunod natin ilalagay is yung yellow na shade. Ito siya, guys. Ayan, yung katabi niyan. Parang magkakulay na sila kasi hindi ko masyadong kakapalan yung eyeshadow natin for the day, guys. Kasi alam mo, pag nagpaka ka ng eyeshadow, kanya magsisingin ka or what, is, girl, parang ka ng ano dyan, Yolio.
So, ibine-blend ko lang siya all throughout. So, okay na yan kasi hindi naman tayo masyadong magpo-focus dyan. Kabila naman. Lalagay ko na rin pala yung yellow para isang blenda na lang. Ganoon rin naman yung kakalabasan yan. Ginagawa ko lang is pinapak ko lang siya and then I will just blend it. Yes. Yan. So, ayan. Okay na ba? Medyo kulang dito ng very light. Ayan. So, okay na yan. Laban na yan. Go. Pakak na yan. And then, yung susunod naman natin is yung eyeliner. And then, I'm gonna use this Yachting. Ayan siya guys. Yachting. Stay all day waterproof liquid eyeliner. So, magli-liquid eyeliner lang po ako. And then, I will be right back. So, ayan na guys. Yung ating liner. Hindi ko siya masyadong you know girl, pakak, but laban na yan. So, maglalagay lang ako ng false eyelashes. Pag nagdidikit kayo sa false eyelashes guys, mas i-ano nyo siya, mas i-closes nyo siya pag nagdidikit kayo, mas i-close nyo or mas ilapit nyo siya dun sa lash line nyo para magmukhang natural yung ano. So, ayun, nakikita nyo blue yan, is blue yan. So, mamaya magiging clear yan kasi ngayon is, ano pa lang siya, natutuyo, ganon. So, kanina nagbigay na kasi ako ng glue dito. So, ayun. Ay, opak! Opak! So, ayan guys. Tapos na tayo maglagay ng ating falsies. So, bago natin yan, habang pinapatuyo natin siya, so, tataas ko lang to. Medyo parang ano tayo dito. Iba yung mata natin, diba? Wait lang guys. Ayusin ko lang talaga. Ayan guys, so maglalagay na tayo ng blush. And, gagamitin ko yung Sansan Keme. Nakuha ko lang to sa baba kay Ate Faye. So, hineram ko. Or kinuha ko pala. Okay, hindi ko hineram kasi di ako nagpaalam. So, ito. Ayan siya guys. Napaka-shining, shimmery naman. Ang problema dito guys, ito kasi is, diba andyan yung product. And then, andito yung brush. So, tas andito yung mirror. So, medyo ano siya. Yes. So, wait lang guys. Magkukunin lang akong brush. And then, I will be right back. So, ayan na guys. Nakuha ko na yung brush na kukanin ko. Yung natanggal agad yung yes. Ayan yung ganun. And then, maglalagay na tayo ng blush. Yes. So, I just thinking kung maglalagay ba muna ako ng lip tint para mas maganda yung kapit nung blush. So, maglalagay muna tayo. Okay. So, ang gano is this, yung DIY lip tint Kemelo ko na orange. So, maglalagay tayo dyan. Drunk blush Keme. Para maganda to sa summer guys. Mag-drunk blush kayo ng mag-drunk blush. Maglalabas kayo. Mas maganda to pag summer kasi para ka lang naiinitan. So, ayan. O, diba? Tapos maglalagay na tayo nitong blusher. Itong blusher na to is, guys, is may parang may shimmer siya. Just like that. And swatch ko siya. Ayan siya, guys. Oh my God. Sige lang. And then, swatch ko siya just like here. Oh, medyo ano siya. Powdery and pigmented naman siya. So, maglalagay na tayo ng blush. Yan guys, so naglalagay na tayo ng blush all throughout our nose bridge, cheeks,
So, ayan. Bilisan ko na po at malolobat na po ako, ano. May pagka-pink siya, guys, pero may orange na, yeah, I think. Pero, dagdagan lang natin nung isa pa, nung isang, ano, nung ginamit nating eyeshadow kanina. So, ayun na lang ulit yung idadagdag ko. Para mas maging orange siya kasi gusto ko yung ma-achieve yung orange na look. Or yung orange na blush, ganun. Ayan na, guys. Oh my God. Kuday, sobrang ano na ng ano natin in person. Oh my God. Sobrang ano na in person. Pero sa camera, hindi pa rin siya masyadong kita. Pero, sige, go, laban. So, okay na yan. Tama na, no? Blend natin gamit yung Beauty Blender. Yan na, bilisan na natin dahil balabat na ito. So, maglalagay lang ako ng parang freckles, chuchu, doon sa ating nose bridge and checks para bongga, di ba? Para maganda tayo. Hindi siya masyado nag-show up, guys. So, maglalagay lang ako ng freckles and highlighter, and then I will be right back para sa lips. So, guys, ayan na. Nakapaglagay na ako ng highlighter. Ayan. So, maglalagay na tayo ng lip chalk. So, ito yung gagamitin ko. Itong Fenty Beauty Camerut. May pagka-orangey touch kasi siya, kaya maganda siya. Ayan. So, maganda na ba? Ayan. So, ano pa bang kulang? Magmamaskara pala ako. Nakalimutan ako mag-mascara. Oh my God. Taray, lakas makamistisa. Ayan. So, guys, i-finalize ko lang tong look, mag-aayos ako, and then, I will be right back. Okay guys, so that's for today's video. Sana nagustuhan nyo. Ayan yung ating look. Oh guys. Sana nagustuhan nyo ang ating video. And I hope you like it guys. Sana magustuhan nyo talaga. And thank you for watching. And see you on my next video. So mag-follow ka na sa social media account ko. And mag-comment rin kayo sa baba. Sa comment section down below. Kung may mga suggested video kayo, kung ano kung gusto nyo ipagawa. And then, thank you for watching and see you on my next video. Bye!